Hello naman yan kay Baby Sane. Baby Sane, hello naman dyan sa'yo. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. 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 Mamaylin, hello naman po dyan sa'yo, Mamaylin Mapili. Babalik natin guys na kaibigan. Tamsak sir. Ayun. Uy, wala pa akong nakikita ng tamsak. Mega mega love shoutout naman po dyan kay Mamaylin Mapili. Ayun. Kumusta naman tayo dyan, Mamaylin? Welcome po sa aking live streaming. Ako, una. Ayun, sabi ni Ma'am Ina Macfree. Hindi po ma'am, ikaw yung pangalawa ma'am. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Ina Macfree. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan yan si Ma'am Ina Macfree. Ang bully ng masa, o diba? Mega love shoutout naman dyan sa aking kaibigang bully. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Si Ma'am Bulls, o diba? Kaya nga tinawag namin na Ma'am Bulls kasi bully yan. Ma'am Buhay, nandito na rin sa atin guys. Ma'am, wala ka sa kusina mo ma'am. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Buhay na may code sa aking best friend. Highly recommended, isang monetized channel na yan. Isa ng ganap na bayarang babae, o diba? Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Buhay. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Sino ba? Ako ang una sa tamsak da, hindi po ma'am. Ikaw talaga ma'am pangalawa. Sorry. Ma'am Abby Channel 1, mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Abby Channel 1. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Hello naman po dyan sa Ma'am Abby Channel 1. Thank you also for that sweet tamsak and welcome po ma'am sa aking live streaming. Miss Burakday, nandito rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay Ninja ni Miss Burakday. Ma'am, bigyan ko yung ninja mo ng iyong jacket ma'am so that you can drop your link whenever you wanted to make friends in my live streaming also. Miss Burakday, hindi po yan guys bago sa atin. Ayun, nagbabalik natin na kaibigan yan si Miss Burakday. Ayun. Welcome naman po ma'am sa aking live streaming. Sino pa ba? Pri! Kumusta naman tayo dyan, Pri? Ang bait-bait ko. O, diba? Sabi naman, Pri, mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Jonas Salundaga. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan yan si Ma'am Jonas Salundaga. Ay! Yung tatay ng bata, parang loko-loko yun o, diba? Hello naman po dyan kay... Zero pa lang yung magtamsak ako, basta, ayon. Ma'am Rowena Leyte, hello naman po dyan kay Ma'am Rowena Leyte, tamsak. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan, napakalaking bahay nito guys, ni Ma'am Rowena Leyte, who is in our live streaming. Hello po dyan sa'yo Ma'am Rowena Leyte. Welcome back din po ma'am sa aking live streaming. Pre, kumusta naman tayo dyan, o diba? Mega shoutout naman dyan kay Ma'am Jonas Salundaga. Nagla-live streaming tuwing alas 8 ng gabi, who is in our live streaming also. Ayun. Hello naman dyan sa iyo, Pri. Kumusta? Welcome din po sa aking live streaming. BG host, thank you naman po dyan guys for keeping me in your background. Dude and Beyond, nandito rin sa atin guys. Hello din po dyan kay Ma'am Dude and Beyond. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan. Napaka-legit and very organic na kaibigan yan si Ma'am Dude and Beyond. Patusok po nyo upload ko. Ayan, sabi ni Ma'am Dude and Beyond. Wow, hunks. O, diba? Okay lang pre, gumaganda pa. O, diba? Mas lalo pa. Kala ko brown out sa inyo uli only boy, Uragon, likod ng tatay ng bata. Palay yun. Oo. Pinaglalaroan yung bata. Hello naman dyan kay Neophyte. O, diba? Watching from Taiwan, sabi, oy, all the way from Taiwan guys. Si Ma'am Rowena Leyte. O, ang background ko. O, diba? Hello naman dyan sa aking background. Yun guys, si Jubes. O, diba? Sobrang linaw mo ngayon, Meron ako guys na mga photo bomber. BG mo na ako host at busy pa. Sige lang po mama yun. Wow, tutube. Oo nga, diba? May tutubi akong Meron akong background guys. Sakit sa eyes, diba? Mga photo bomber. Ikembot pa ma'am, bes. Diba? Bes, ikembot mo pa daw. Ayan na. Diba?
Guys, thank you for keeping me in your background and welcome po sa aking live streaming. O, diba? Saya nyo, no? Ma'am Buhay, thank you also for keeping me in your background. Baka guys, hindi nyo pa kaibigan yan. Si Ma'am Buhay na may code sa aking best friend, si Ma'am Ina Macri. Sino pa ba? Tilapyang Maligalig, deleted by Nightboot. Hello naman dyan kay Ma'am Victoria Culubi, ang aking Bebe Labs na si Ma'am Victoria Culubi, also known as Tilapyang Maligalig. Hello naman dyan kay Ma'am Tilapyang Maligalig, o diba? Tinime out na tuloy. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Si Ma'am Victoria Culubi yan guys. All the way from Malaysia. Hello po dyan sa iyo ma'am. Ma'am Ninja ni Miss Burakday, hello po dyan sa iyo. Guys, ito guys si Ma'am Rowena Leyte all the way from Taiwan. Ni hao ma. Miss Rowena Leyte, ni hao. Ayan. T5 and hashtag Uragon lang. Si Ma'am Buhay guys, baka hindi nyo pakadikitan yan si Ma'am Buhay. And namimigay ako ng WH guys, sino mang may mga premiere dyan. Sabihan nyo lang ako guys kung sino may premiere dyan guys ha. Para mapatamsakan natin. If ever guys na may premiere kayo sa mga bagong pasok natin guys, sabihan nyo ako ha, wag nyo ipinagdadamot ang premiere nyo, patamsakan natin yan. Si Nightboot na yata ang forever ko, liligawan ko yan, musta ka host? Okay naman po ako ma'am, ikaw ba? Kumusta yung mga kape natin dyan? Ako may premiere yung mga di pa nakatamsak. Bala kayo dyan. Sige, patamsakan natin yan, ma'am. Etong get ready with me, simple makeup routine. Sana all. O, diba? Ang kinis niya, ang ganda. O, diba? Sana all. Ma'am, may jowa ka na ba, ma'am? Sabay ganon. Oo. Ang kinis kaya guys, tingnan nyo yan guys si Ma'am Ina Macri, tapos baka tanungin nyo rin kung may jowa na ba siya. Oo nga. Ang ganda niyan guys, ni Ma'am Ina Macri. May 31, 9:45 PM, ayan. Guys, T1, ayan. T1, T5, ayan. T1, T5 guys, baka naman maluoy. Sana all 2020 ang saging, o diba? May may bala ka. Ma'am Garansyo, nandito na rin sa atin guys. Hello naman po dyan kay Ma'am Garansyo. Nagbabalik natin guys na kaibigan. Highly recommended monetized channel also yan si Ma'am Garansyo. Mega shoutout naman dyan si Ma'am Garansyo. Kumusta? Ni hao. Ay, kumusta pala? Nagbababa po siya guys ng kanyang bahay. Baka hindi nyo pa kaibigan yan. All you have to do is to click on that link that she is dropping. You will be automatically also prompted guys in her channel. And do connect po kay Ma'am Garansyo. Ma'am Ina Macri, mega love shout. Daijuna. Guys, patamsak ako guys. T1. Ayun, baka naman T1, T5. Baka may mga premiere pa kayo dyan guys. O, yung mga nandito sa atin. Tamsak Sir Host, sabi ni Ma'am Shimmers Vlog. Hello naman po dyan kay Ma'am Shimmers Vlog. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan si Ma'am Shimmers Vlog. Ayan. Mega love shoutout po dyan sa iyo Ma'am Shimmers Vlog. welcome po ma'am sa aking live streaming. May code sa aking MMB1. Ayan. DJ John. Ma'am, thank you for that sweet tamsak and welcome back po ma'am sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan ma'am? Ma'am Shimmers Vlog, hello po. Ayan, ang pagbati is nanggagaling pa kay Ma'am Ina Macri. Tito guys, wala na. T1 and T5 lang guys. T1 and T5. Kasi yung Tito kahapon tapos na yan guys. Naghahanap pa ako ng mga tawag dito, ng mga premiere. Dan Tusok sabi ni Ma'am Shimmers Vlog. Noted po, Ma'am Shimmers Vlog. Ma'am Shimmers Vlog. 1WH, ma'am. Noted po.
Nung nakaraan guys, wala kaming kuryente. Ayun. Ma'am Betty channel, nandito na rin sa atin guys. Highly recommended monetized channel yan si Ma'am Betty, ayun. Mega love shoutout po dyan sa'yo, Ma'am Betty channel. Welcome din po sa aking live streaming. Yung nagsisipi sa likod mo, only boy, pakisabi tamsakan na ako, sabay dikit. Ay tumayo na ata. Oh, yung nagsisipi daw sa likod ko. Oo. Dikitan mo daw si Ma'am Ina McPree. Maayong hapon sa tanan, sabi ni Ma'am Betty channel. Yung nagsisipi na nakahiga, o diba? Nagki-Candy Crush yan. Wag mo daw siyang anuhin, kantiin. Oo. Kasi hindi siya maka-level up. Oo. Mainit ang ulo niya daw. Hindi daw siya mag-level up. DGST nandito na rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay DGST Tamcheck. Ayun. Mega love shoutout naman dyan sa iyo, DGST. Welcome back din sa aking live streaming. Mama Maria Lisa Sato. Oy, nandito na rin sa atin guys. All the way from Malaysia pa yan. Si Mama Maria Lisa Sato. Hello naman po dyan sa iyo, Ma'am Maria Lisa Sato. Welcome back din, Pam. Ma'am sa aking live streaming. Ayun. Betty maayong hapon man. Ayun. Lakong paki basta padikit, diba? Wala daw siyang paki basta dikitan mo. Ay, oo, palaban tong mga to eh. Oo nga. Konting pasensyahan lang guys. Oh, relax. Hahaha, na busy lagi host, diba? Nandito nga araw-araw sa akin sa Victoria Culubi, si Ma'am Maria Lisa Sato is busy sa kanyang buhay. T5 dan tusok plus kalembang, sabi ni Ma'am Shimmers Vlog, +1 ma'am, +1, ayun. Yahoo, sabi ni Mama Elma. Oy, Mama Elma, mega love shoutout naman po dyan kay Mama Elma, also known as Elma Tihada. Highly recommended monetized channel also yan guys, si Ma'am Elma Tihada. Hello po dyan sa iyo, Ma'am. Kumusta? Welcome back din sa aking live streaming. Linlin Brady, Sir Ora, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Linlin Brady. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan si Ma'am Linlin Brady. Thank you also for that sweet thumbs up, Ma'am Lin. Welcome back din po sa aking live streaming. Si Mama Elma dan tusok T5, Mama Elma. T5 guys, 1WH, Ma'am noted po, ayan. Date. O, diba? 10 months. Wag nyo guys, tinatype ang date X, ayun. How are you po, Sir Ora? Ma'am Lynn, okay naman po ako, ma'am. Ikaw ba? Welcome back, ma'am, sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan? Tilapyang maligalig, siswang sabog, walwalan ha. O, diba? Sana o nagwawalwalan. Baka guys, may mga premiere kayo dyan guys sa inyong mga bahay-bahay. Abay, wag nyong ipinagdadamot ang inyong mga premiere guys. Patamsakan natin yan. Oo nga, sa maniwala kayo sa hindi. Mamimigay tayo ng WH dyan. Ma'am Shimmers Vlog, noted po ma'am. Ayan. Host, pwede magtanong. Pwede po ma'am, pwede po. May premiere ako, bukas sir host, sabi ni Ma'am Shimmers Vlog. Noted po ma'am, noted. Ayan. Kunin ko ma'am, ilagay ko kay Nightboot ma'am. Guys, kaibiganin nyo to guys, si Ma'am Shimmers Vlog. Baka naman, Ma'am, wala dito ma'am. Asan ba yun ma'am? Ma'am Shimmers, wala po dito ma'am. Asan po yun ma'am? Hindi pa naka-upload ma'am, yung premiere mo. Wala dito ma'am sa channel mo pa, ayun. Positive Vibe, hashtag 25. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Mega love shoutout din po dyan sa iyo, Ma'am Positive Vibes, hashtag 25. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan si Positive Vibe, hashtag 25, who is in our live streaming. Kumusta naman po tayo dyan, ma'am? Welcome back din po sa aking live streaming. Si Ma'am Garansyo, meron ka bang premiere? Pag may premiere kayo guys, sabihan niyo ako. Oh my God, ate guwapa Ina McPree. Ayan, sabi ni Ma'am Linlin. Oo nga, ang ganda niyan guys. As in, promise. You will gonna love her guys. As in, ang sarap kurut-kurutin eh. Ang sarap hiwa-hiwaan ng blade. Ganon. Ang kinis ng mukha eh. Oo, nanggigigil ako eh.
May limit po ba sa YT? Halimbawa kapag naka 1 year na tapos hindi pa monetize, ano po mangyayari? Ma'am, wala naman po mangyayari, ma'am. Kapag halimbawa ang account mo is about to reach 1 year na, okay lang po yun, ma'am. You keep on pushing, ma'am. Walang mangyayari dyan. As long as na you are updated sa iyong channel, wala pong mangyayari dyan, ma'am. Walang magbabawas dyan sa iyo kahit isa sa anumang analytics mo. And ayun na, walang mangyayari, ma'am. As long as you are always updating your channel, wala pong mangyayari. Ayun. Push lang, ma'am, push lang. Uy, baka sa premiere ko kayo duminikit, umamin kayo at di ko kayo babalikan. Uy, pakibasa only boy. Sabi ni ma'am, Ina McFree. Oo nga guys, wag kayo guys ha. Magdidikit sa inyong mga sa iyong mga premiere, sa kanilang mga premiere guys ha. Kubashi Shogun TV nandito na rin sa atin guys. Hello din dyan kay Kubashi Shogun TV. Highly recommended monetized channel also yan si Kubashi Shogun TV, ayun. TCG Heaven. Mega love shoutout naman po dyan kay TCG Heaven. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan yan. Highly recommended, very supportive friend of us guys. Ayun. Napaka-legit and organic na kaibigan si TCG Heaven. Hello po dyan sa iyo TCG Heaven. Welcome din po sa aking live streaming. Ay, akala ko po hindi na pwede kapag naabutan ng 1 year. Ma'am, sa maniwala ka sa hindi, ma'am, ang aking account, ma'am, is inabutan ng 5 years. Diba? Bago ko tinuloy. Yet, nung hindi ko in-update, nawala yung WH naman talaga. And then, nung in-update ko last year yun guys, nung nag-update ako, gumawa ako ng aking account is, if I am not mistaken, March 18 ata yon, 2012. And then, nung nakaraan taon, ay April ba yon? April, if I am not mistaken. And then nag-YouTube ako nung last March. Tapos April, magwa 1 year na naman. Tapos meron ako doon na 3,000 plus na watch hour. And then wala namang nangyari. Walang mangyayari guys. Maniwala kayo. Ma'am Jenny Kimba nandito na rin sa atin guys. Si Ma'am Jenny Kimba, highly recommended monetized channel also yan. Si Ma'am Jenny Kimba who is in our live streaming also. Ma'am Jenny, mega love shoutout naman po dyan si Ma'am Jenny. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Si Ma'am Jenny Kimba and si Ma'am Jenny Vlogs, iisa lang yan guys na nagmamay-ari ng dalawang monetized channel account. Ayun. Hello naman dyan kay Ma'am Jenny Vlogs and Ma'am Jenny Kimba. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Uncle Supsop, ayun. Mega love shoutout din dyan kay Uncle Supsop. Bigyan kita sir ng iyong moderator function para naman pwede ka nang supsupan dyan. Wala ka. Sir, mega shoutout po dyan sa'yo sir. Welcome din po sa aking live streaming. O diba? Bagong-bago natin guys na magiging kaibigan. Kasupsupan. Sorry na sir. Friend tayo sir. Mega love shoutout nandiyan kay Uncle Supsup. Bakit ba kasi Supsup? Oy. Welcome din po sir sa aking live streaming. Ay, makipag-anuhan kayo dyan nga. Oo nga. Bagong-bago yan guys. Sana all may 2020, Ma'am Ina McFree. Oy. Pasup-sup. Diba? Ay, makipag-sup-supan kayo dyan guys. Kay Uncle Sup-sup. Diba? Natawa ako dun. Dikitan nyo na po ako. Rest back po ako agad sa inyo. Salamat po. Ayan. Sabi ni Positive Vibe, #25. Kagawad on job pala to. Ano ba talaga sir ang ang channel mo? Itong Kagawad on job. Wow, counselor pala to. Si Kagawad, di ba? Baka guys, pwede nang gawin na itong 50 guys. Si Kagawad on job, si Uncle Supsup. Di ba? Kumusta naman tayo dyan, oy? Baka counselor to si sir. Hello po dyan sa'yo, sir. Grateful to have you here in my live streaming also. Ayan, si Uncle Supsup, di ba? Isang counselor na YouTuber. Oy, Ma'am Burakday. Miss Burakday, oy.
Tuwang-tuwa siya. Sige rag, walang kuryente, Ma'am Ina. Ayan, sabi naman Betty Betty. Ma'am Jonah, Yahoo lalabs po sa'yo dyan. Ayan, sabi naman Victoria Kulubi. Matatawa ka, host. Baka gusto mo masupsok. Pasupsok. Joe Margel, nandito na rin sa atin guys. Hello din po dyan kay Joe Margel. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan. Si Joe Margel, ang aking mga popoging pamangkin yan guys. Joe Margel ang pangalan. Hello din dyan sa iyo Joe Margel. Welcome din sa aking live streaming. Thank you also for that sweet thumbs up. Asan ka ba ngayon? Bebe love, sup-sup. Pasup-sup. Diba? Baka naman guys, pwede natin gawing Uncle Sup-Sup, ganda ng pangalan mo, diba? Lapit na ang kagabihon, lapit na ni Mas Nupso. Kapag gumagabi na daw guys, sup-sup, anadis. Uy, grabe kayo Oy, Sir Jem Views, nandito na rin sa atin guys, mga popoging lalaking mga bakulaw yan, di ba? Sana all bakulaw. Sana all malaki ang bahay. Napaka big time ang bahay niyan guys ni Sir Jem Views is in our live streaming. All the way from Taiwan pa yan guys. Ni hao sir, ni hao. Ayan, mega love shoutout naman dyan sa iyo. Welcome din sa aking live streaming. Ni Meo Sampan ma, sir. Ayo. Uchitaw yo. Siya panla. Ma'am Atimon Vlog, nandito na rin sa atin guys. Hello din po dyan kay Ma'am Atimon Vlog. Nagbabalik din po natin yan guys na kaibigan na walang live streaming kanina. Hello naman po dyan kay Ma'am Atimon Vlog na hindi pa dumarating yung kanyang internet. Nag-aalaga ng napakarami guys na camel. Diba? Hello naman dyan kay Ma'am Atimon Vlog. Welcome din ma'am sa aking live streaming. Ma'am Atimon, kumusta yung ating yung ating premiere dyan? Kailan ba yun Ma'am Atimon? T7 ka Ma'am Atimon? Guys, namimigay ako ng WH guys. Whenever you wanted to have WH, all you have to do is to cast your like vote sa ating premiere. T1, T5, T7 guys. Baka naman pa-help naman guys sa WH 180 na lang po kulang. Oy, positive vibes hashtag 25. Ilan na lang ba ang kulang mo? Kunin ko nga yung pangalan mo ma'am. I-playlist kita ma'am. Positive vibes. Baka guys may mga extra gadget kayo dyan guys. Tulungan na natin itong ma-monetize si Ma'am Positive Vibes hashtag 25. 180 na lang ang kulang. Oo. Yan guys, si Kagawad, di ba? Uncle Sup-Sup. Baka naman guys hindi nyo pa kaibigan. Baka pwedeng gawing 50 na yan guys. Oo para naman maging 50 na. 10 na lang guys. 10 na lang talaga ang kulang. Huwag kayo mag-alala guys. Magbabalik yan guys. Sir, makipagkaibigan ka dyan, Sir Kagawad. Di ba? Kagawad on job. Ikaw, sir, ha? Wala kang ginawa. Nagbablog ka, ha? Magtrabaho ka dyan sa inyong barangay. Oo nga. Oo, gumawa kayo ng mga lay. Oo. Ma'am Jonah sa Lundaga, magsup-sup din ako basta hindi budol. Diba? 10 na lang guys, baka pwedeng 10. Salamat sa malaking tulong po yun. God bless. And sabi naman positive vibe, hashtag 25. Wala pong problema yun, wala pong problema. As long as na makatulong tayo, we will going to reach out for those who need help. Diba? Wow, English yun. Buha guys, huwag niyong budulin si Ma'am Atimon Vlog. Magsisisi kayo. Oo nga, promise. Budulin nyo yan guys. Maraming ibang bubudol yan sa inyo. Kaya nga ang aming motto is do unto others what others do unto you. Binago na ha. Golden rules. Dantusok T7. Sabi ni Ma'am Shimmers Vlog. Ma'am +1 ma'am. Ayan. Playlist. Ilagay kita dito ma'am kay positive vibe hashtag 25. Playlist 180 na lang kulang. Diba? Ayan. Sige ma'am. Noted. Ma'am Cell Life TV nandito na rin sa atin guys. Hello din po dyan kay Ma'am Cell Life TV. Nagbabalik din natin yan guys na kaibigan. Ang ating napaka-supportive na kaibigan natin yan guys. Si Ma'am Cell Life TV who is in our live streaming. Kumusta naman tayo dyan Ma'am Cell Life? Welcome back din sa aking live streaming. Baka guys may mga premiere kayo ha. Sabihan nyo ako. Jepson, mega love shoutout naman po dyan kay Sir Jepson. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan. Highly recommended monetized channel. Si Sir Jepson. Sir Jep, mega love shoutout naman dyan sa iyo. Welcome back din sa aking live streaming. Very legit and organic, highly recommended monetized channel yan guys. Si Sir Jepson. Ano pa ba? Mambuhay.
May host, may premiere. Ah, sige. Ilagay natin yan kay Nightbot Jepson. Oh. Asan ba yung main channel mo, Sir Jepson? Uy. Ay, eto pala. Ah, sige, eto. May 31, 7:45 PM. Ayan. Ano na ba tayo? T2. Ilagay ko kay T2 muna guys, si Jepson. May 31, 7:45 PM. Ayan. Tito guys, Tito, ayan. Open na guys ang Tito, ayan. Kay Jepson. T1, T2, T7, ay T5, T7. Baka naman. Kagawad on job. Nandito na rin sa atin guys si Kagawad on job. Mega love shoutout naman dyan kay Kagawad on job. Also known as Uncle Supsop. O diba? Hello naman dyan sa iyo Kagawad on job. Welcome din po sa aking live streaming. Uncle Supsop, dana sa iyo. Pabalik na lang. Thank you. Ayan, sabi ni Miss Burakday. Kagawad Supsop, dana po sa bahay mo. Sabi ni Ma'am Victoria Kulube. Sino pa ba guys? Kung hindi ko guys na-shoutoutan yung pangalan, mag-press 100 lang kayo guys. 100 lang ha. Para naman i-shoutout kayo ni Nightbot at i-alert ako ni Nightbot. Ayan. Thank you host. Ayan. Ma'am Jenny Kimba, thank you also for keeping me in your background. Ma'am Jenny Kimba. Thank you host. Ayan. Always welcome, always welcome. Kagawad in job, sana supsupun mo din ako sa main mo. Salamat sa iyo. Sabi ni Ma'am Ate Mon, oo nga. Eto guys, so makipagsupsupan kayo dyan. Hey Ma'am Ate Mon, ay! Sir Joel's Finest. Oy, nagbabalik natin na kaibigan si Sir Joel's Finest. Congratulations naman dyan sa nakagraduate dito sa ating bahay guys. Si Sir Joel's Finest. A couple of days ago, diba? Congrats naman dyan sa iyo, Sir Joel's Finest. Welcome din po sa aking live streaming. And thank you also for that sweet thumbs up. T1, T5, and T5, diba? Sabi naman Betty Channel, di plus 2 lang ma'am, diba? T1, T5, and T5, bahala ka dyan ma'am. Supsupin nyo ako maluoy, maawa mo. Huwag kayong mag-alala, lahat ng dumikit kay Kagawad, supsupan kayong... Sir Jepson, noted 3W8, Sir Jepson. 3W8, sir. Baka guys, yung... Just like Kagawad kay Uncle Supsop ayon. Sir, habang wino-workout mo yung yung iyong subscriber, workout mo na din yung yung WH mo. You can simply cast your votes sa ating mga premiere. Kung gusto mo lang. Mr. Everything, nandito na rin sa atin. Tommy Host, mega love shoutout na yan kay Mr. Everything. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan si Mr. Everything. Kumusta naman tayo dyan, Mr. Everything? Welcome din sa aking live streaming. Hello po Ma'am Ate Mon Vlog. Ang pagbati is nanggagaling pa kay Ma'am Betty Channel. Bicolanang Sutil, nandito na rin sa atin guys. Mega love shoutout din po dyan kay Bicolanang Sutil all the way from Saudi Arabia. Hello naman dyan sa iyo Ma'am Bicolanang Sutil. Kumusta naman tayo dyan? Welcome din sa aking live streaming. Ano na balita sa engineer mo dyan? Ayan, sabi ni Duen. Ayan. Duen, wala pang update sa akin. Pero kahapon, nag-chat ako sa engineer. Sinin niya lang. Sabi ng engineer, we'll keep you posted daw. Sabihan na lang daw, magsasabi na lang. Paantay na lang daw, ayan. Uncle Supsop, nasa bahay po ang mga lublob sa bahay mo. Sabi naman Victoria Kulube. Tito Dan, sabi naman Betty Channel. +1 ma'am, noted po. Ayan. Mega love shoutout tuwad lang sapat na. Sabi ni Mr. Everything. How everything? Arat na guys. Ayan, sabi ni Mr. Everything. Guys, baka naman po, pasupsup ako. Balikan ko rin kayo legit si Burakday. Magsupsup. Hello Kagawad on job, sana matulungan mo ako, nakulong ako dito, sana makaabot ang supsup mo dito.
Sup na yan. Ma'am Lin's Brady Vlog. Hello naman dyan sa'yo, Ma'am Lin Brady Vlog. Welcome back din sa aking live streaming, Ma'am Lin. Eto guys, baka hindi nyo pa kaibigan guys, si Kagawa Donja. Bagong-bago natin na kaibigan niyan guys. All you have to do is visit also his channel and do connect to Uncle Dako. Oh. Ay. Second channel mo ba yan, Sir Uncle Dako? Monetize channel guys si Uncle Dako, o diba? Mga pupoging dako, sana all. Dalawang channel mo, sir. Yung isa, si Kagawa Donjab is win-workout mo ba yan? Oh. Ayun lang pala, sigurado susupsupin ka niyan. Huwag ka mag-alala. Si Uncle Supsup kasi yan eh. Ayan na, supsup tayo lahat dito. Maluoy maawa, makisupsup T7, maluoy maawa mo. O diba? Uncle Supsup, Dan Kalembang. Diba? Tatlo lahat host. Wow, sana all may tatlo. Oo nga, ako din. Meron ako guys na tatlong account. Ang aking main channel is nagla-live streaming ngayon. Ito ang aking pangalawang main channel and si T12 ba yan? Uncle Supsup, salapi ka na. Bukas na po ulit. Baka supsupin ni Luna. 50 ka na daw, sir. O, diba? Supsup na this. Kalahin mo, bakit ba kasi supsup ang word of the day natin ngayon? Si Uncle Dako, guys, Uncle Dako is, yan, is a highly recommended monetized channel. Sa kanya pala yun si Kagawa Donjab, tapos sino na ba yan? Uncle Dako, o diba? Sana all, Uncle Dako. Uncle Dako, monetize Uncle Supsup, Kagawa Donjab. Wow, sana all. Hala, supsupa na. Guys, make friends guys with our guest ngayon. And kung nangangailangan kayo guys ng WH, I am giving away free WH. Baka may mga tatamsakan tayo dyan guys. Sabihan nyo lang ako, T1, T2, T5, and T7 together with T12. Yan lang guys, 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, 5 WH guys, all in all. Baka may mga premiere pa kayo dyan. Sabihan nyo lang ako guys ha. T1, T2, T5, T7. Ay, T1 pa, ayan. Ma'am Victoria Kulubi, thank you also for keeping me in your background together with Ma'am Buhay. Patamsak ako guys, patamsak naman. Baka may mga katanungan pa kayo dyan guys, so pwede kayo magtanong. Online tanungan tayo. I am entertaining away, mga katanungan sa buhay. Ayoko ng aking background music, oy. Don't get bored with me. Never. Maalat na tilapia, o diba? Sana all, maalat ang tilapia. Tilapiyang may bigote. Pwede ba pwede bang mag-request ma'am? Tilapiyang bilasa. King Kong, Kamsakdan po Hosi. Ayun, mega love shoutout naman po dyan sa ating bagong-bago natin guys na magiging kaibigan. Kadikitan or kabarkada, mayroong 2 subscriber siya. Mega love shoutout naman dyan sa iyo, King Kong. Ayun. Kumusta yung kagubatan, sir? Mega love shoutout po dyan sa iyo, Sir King Kong. Ayun, welcome din po sa aking live streaming. Bigyan kita ng ng iyong, ang tawag dito, ng iyong moderator function. Jacket ika nga. Para naman, makapagsimula ka na rin na magbaging dyan. King Kong. King Kong kasi kanina meron pa Uncle Supsup, mayroon naman si King Kong. Bigyan kita sir ng baging. Para naman pwede ka nang maglambitin at mag-promote ng iyong channel. Samsung, nandito na rin sa atin guys. Huwag mo sabihin moderator host. Diba? Bakit anong po sir? Problema doon.
Mega love shoutout naman po dyan kay Samson. Magandang gabi. Ayun, mega love shoutout naman dyan sa iyo, Samson. Welcome back din sa aking live streaming. Highly recommended channel yan guys. Samson ang pangalan. Julius Tube. Mega love shoutout din po dyan kay Julius Tube. Idol Panotis. Mega love shoutout naman dyan kay Julius Tube. Bagong-bago rin po natin guys na kaibigan. Nabibigyan ko rin ng kanyang moderator function. O diba? Ayun, problema na. Bibigyan ko ng jacket ika nga ayon. Para naman pwede na siyang makapagsimulang makipagkaibigan dito sa ating live streaming. Julius Tube, mega love shoutout naman dyan sa iyo. Nakauwi ka na pala, idol. Oo nga sir, kumusta naman tayo dyan, Sir Julius Tube? Welcome back din sa aking live streaming. Dikit watch bell all po guys. Dikit kalembang all po tayo guys. Ayan, sabi ni King Kong. Share dan, sabi ni Ma'am Grace B. Eto guys, si Julius Tube. Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan. Si Julius Tube. Ayan. Mga pupoging lalaki sa balat ng tinalupan niyan guys. Oh, di ka na babalik ng Taiwan, sir. Os, pahinging banana. King Kong dan kalembang. Sabi ni Ma'am Shimmers Vlog. Positive vibe, hashtag 25, dan full pack sa bahay, pabalik na lang po, Madam TY, ayan. Salamat, idol. Sir Julius, kamusta naman tayo dyan? Eto guys, si Kalembang All, ay si King Kong, patusok sa premier co-host, ayan sa, ma'am, wala pa ma'am, asa na ba yun ma'am? DJ Jonah sa Dino Remix. DJ John, Sipa Remix. Ayun, meron na pala. Kapapasok lang ma'am. 6168. Ito muna ma'am na 61. Ilagay natin. 12 a.m. Ayan. June 1, 12 a.m. Ilagay ko ma'am kay T3. Sino ba si T3? Ayan. Guys, si Ma'am Shimmers Vlog guys, isa na lang, mag 250 na guys. Baka naman maluoy mo. Oo nga. May 31. Kailan ba to? May 31. 12 a.m. Ay, June 1 pala. June 1, 12 a.m. Ay. DJ Jonah sa Dino Remix. T3 guys, T3 ayan. Pwede na guys ang T3. Baka naman T3 ayan. Pa-shoutout Kuya Host, magandang araw kahit wala ng araw, o diba? Magandang araw naman dyan sa'yo kahit wala ng araw dyan sa inyo. Nasaan ba yung araw dyan sa inyo? Ano nangyari? Sa amin, ano naman, umaaraw pa naman. Mega lang shoutout naman dyan guys, Samson na wala ng araw. Lipat ka dito sa amin, may araw dito pag umaga. Welcome naman sa aking live streaming. Jomar Ino, inahan kita, may bakas pa po yan, sabi ni King Kong. Eto guys, si Julius Tube, baka hindi nyo pa kaibigan yan guys. Napaka legit and organic na kaibigan yan guys, si Julius Tube. Monica na Sir Julius Tube, ayan. Yes Production. Sana all, may 3,130 plus subscriber na. Monetize channel ka na, sir? Malamang. Remix. DJ John, Sipa Remix. Maghanap ako, sir, ng napaka-iksing video mo. Ito, Portrait to Landscape, MS Word. Ayan. Ito, guys. Ang galing nito, guys, sa tawag dito, sa computer. When it comes sa computer, guys, oo nga. Ilagay natin, guys, kay
Regina. Sir Julius Chub, bigyan kita ng code mo, JT. Ayun. Every time na papasok ka dito, sir, sa aking live streaming, ayun. JT1 pala, JT1. Ay, meron na palang JT1. Ano bang favorite number mo, Sir Julius? Di ka na babalik sa Taiwan Idol. Babalik pa, sir. Ano? Anong favorite number mo, sir? Bigyan kita. Meron na palang ano. Meron ng JT, Julius Chub. Ayan. Lagyan natin yung ano, 10 Idol. Ayan. JT10. Ayan. JT10. Ayan. Every time na papasok ka, sir, dito sa aking live streaming, pwede mong gamitin ang JT10 si Nightbot na ang magbababa ng iyong bahay. Case, keep it simple survival. Mega love shoutout naman po dyan sa'yo, ano? Case, keep it simple survival. Welcome din po sa aking live streaming. Mega love shoutout to you. And thank you also for joining my live streaming. Mama Maria Lisa Sato, thank you also for keeping me in your background together with... Yes, sir. Tiyaga at sipag, sir. Idol. Wow, sana all monetize channel yan, guys. Lisel Nabiris Vlog, Tamsak host. Mega love shoutout din po dyan kay Lisel Nabiris Vlog. Nagbabalik rin po natin yan, guys, na kaibigan. Highly recommended channel also si Ma'am Lisel Nabiris Vlog. Ayan. Thank you also for that sweet Tamsak, ma'am. Welcome back din sa aking live streaming. Ma'am Linlin Brady, thank you also for keeping me in your background. Gian the Giant, Tamsak host. Bagong-bago rin po natin, guys, na kaibigan si Gian the Giant. Welcome din po sa akin, sa aking live streaming. Bagong-bago natin yan, guys, na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada din. Si Gian the Giant. Nabibigyan ko ng kanyang moderator function also. Para naman pwede na siyang makipagkaibigan dito sa ating live streaming. Let me also welcome and acknowledge the presence of Ma'am Adel Sulet. Mega love shoutout naman po dyan si Ma'am Adel. Welcome din po sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan, ma'am? Merienda kayo dyan ni Ma'am Claridel. Welcome back din sa aking live streaming. Nagla-live streaming yan, guys, tuwing alas 10. Marami kayong maiista dyan kay Ma'am Adel Sulet. Highly recommended monetized channel, doing also our live streaming around 10 o'clock in the evening every day. Ayan. Napakalaking palaisda niyan, guys. Kaibiganin niyo yan, si Ma'am Adel. Ma'am, it's me Gladys. Kumusta naman tayo dyan, ma'am? It's me Gladys. Ayan, nagbabalik rin po natin yan, guys, na kaibigan si Ma'am Gladys May. Ayan. Kumusta naman tayo dyan, ma'am? It's me Gladys. Welcome back din po, ma'am, sa aking live streaming. Hello, Atimon Vlog. Dancer, King Kong. Sana King Kongin mo din ako sa main mo. Salamat, T7. Oo nga. Musta po? Okay naman po. Okay naman. Si Ma'am Miss Burakday. Mega love shoutout, Adel. Ayan, sabi ni Miss Burakday. Dancer, King Kong. Sabi ni Ma'am Atimon. Eto, guys, ang ano ni Ma'am Atimon. Eto, guys, dikitan nyo yan, guys, si Julius Chub. Baka naman yan. Baka naman. Sir Uragon, pwede po magpatamsak po ng premiere. Ayoko nga. No. No. As in, no. Capital N-O. No. Taga-tingli na lang pala. Hindi kagit maghinursul. Anong oras ba mga ano mo? Ang tawag dito? Premiere mo, ma'am. May 30, 10:30. O, diba? T4, guys, T4 para kay Ma'am Grace B. Vlog. Ayun. Baka naman, guys, T1, T2, T3, T4, T5, T7, T12. Patamsak, T4. Ayan. Ma'am Grace, T4 ka po, ma'am. Ayan. Ate Ina, capital no means yes. O, diba? Hello naman dyan kay Ate Ina. Si Ma'am Ina McFree. Hi, Gian the Giant. Hala, galit ka sa akin, Sir Uragon. No. No. Sir, shower po muna ako yan. Sige lang po, ma'am. Sige lang po, sir. Ayan. Ma'am Grace, T4 ka, Ma'am Grace. T4. Si Ma'am Maria Lisa Sato, guys, nandito pa rin sa atin. Ayan.
Ay. Ma'am Grace, kumusta naman tayo dyan, Ma'am Grace? Mega love shoutout, Ma'am Adel Sulit. Sabi ni Ma'am Grace, B-Vlog. Kaibiganin nyo yan, guys, si Ma'am Grace. Baka hindi nyo pa kaibigan yan si Ma'am Grace. Magkipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys. Napaka-legit. Highly recommended channel yan. Organic yan. Oo nga. Si Ma'am Grace B-Vlog. One of my VIP member. Mega love shoutout, Ma'am Ina Macpri. Sabi ni Ma'am Grace, si Ma'am Buhay. Guys, sa mga bago natin na kaibigan, you don't have to worry about dropping your links. All you have to do is to call Nightbot. Tawagin nyo lang guys si Nightbot. O kung kaya mag-type lang kayo ng Aura, Me, Channel. O kung kaya tawagin nyo guys si Nightbot. O kung kaya kung tinatamad kayo guys mag-type niyang mga yan, mag-isang tuldok lang kayo sapat na. Hahanapin ni Nightbot ang inyong mga respective channel and ibababayan ni Nightbot dito sa aking live streaming. Oo nga. Subukan nyo guys. Ora Me, Channel Nightbot, ayan. T3T4, sabi ni Sir Jepson, plus 2 sir, noted, ayan. All you have to do guys is to use your main channel account para naman ibaba ni Nightbot ang inyong mga bahay. Ipakipagdikitan nyo guys ang main channel nyo, promise. Don't worry guys, si Nightbot ang maghahanap niyan sa inyo. Time check tayo guys, 29 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening. Yung mga hindi pa dyan nagdi-dinner, pwede na po kayo mag-dinner muna dyan, aba. Oo. Masama yung nalilipasan ng gutom, oy. Sino pa ba? Maya na ako tamsak boss, tikit muna ako sa kanila. Sige lang ma, sige. Ito guys, si Joe Margel, baka hindi niyo pa kaibigan yan guys, si Joe Margel. Ang aking pamangkin, ayan guys, pamangkin ko yan si Joe Margel. Kain lang kami, pre. Sige lang. Ito pa guys, si Ma'am Jonah sa Lundaga, nagla-live streaming yan tuwing alas 8. Oo. Kaibiganin nyo na rin yan guys. At yung mga nagpapatamsak ng premiere dyan, pwede kayo magpatamsak dyan kay Ma'am Jonah sa Lundaga. Oo nga. Hello naman dyan sa iyo. may mag-ano naman guys, may kikembot. Sa Pinas ka din pala host, sabi ni Gian the Giant. Opo sir, opo. Nasa Pinas ako guys ngayon. Nasa Bicol to be specific. It's production design. Si Ma'am Ina Macpri guys, also known as Ate Ina. Makipagkaibigan kayo dyan guys. Ito, Ate Ina. Si Ma'am Ina Macpri. Bully yan, bully. Ang ganda niyan guys, as in. Maniwala kayo, oo. Hindi na lang pala. Hindi mag-resort. Wow! You call me on the telephone, you feel so far away. You tell me to come over, there's some Ang bait ko. Oo, mabait siyang guys. Kuya Ora, kung bakit hindi po ako nanonotify sa live niyo po, ayan, sabi ni Samson. Sir, baka hindi mo kinalembang all. Kung gusto mong manotify, sir. Mega love shoutout Ma'am Jonah sa Lundaga. Ang pagbatis ng gagaling pa kay Ma'am Grace B. Vlog. At baka guys may mga premiere kayo dyan guys ha. Wag na wag yung ipinagdadamot ang premiere nyo. Sabihan nyo ako. Patamsakan natin yan. Sa bawat magtatamsak mamimigay ako ng WH. Oo. Kain muna kami host. Kain po tayo host. Sabi ni Ma'am Miss Burakday. Sige lang po ma'am. Pakabusog po kayo dyan. Damihan mo ma'am. Naway mabusog na mabusog ka. Habang ako'y nagla-live streaming dito. Sama. always play. Ayan guys, si Gian the Giant. Wow, sana all 2,000 subscriber. Oo. Samson, pababa ng bahay mo. Dikitang kita boss, sabi ni Joe Margel. Si Gian the Giant, hindi ko pa nadikit dito kay si Little Aura ko. Dikitang kita kay Little Aura ko. Gian the Giant. Anong oras sir ang live streaming mo sir? Para ako naman ang ako naman sir ang mambibisita. Ano ba? Pwede bang bumisita sa live streaming mo sir? Tuwang-tuwa si Ma'am Ina.
Sir Nilagad, san ako ng 20? Ang saya-saya naman ni Lolo ngayon. Nakamukbang ng malaki. Oo nga, ma'am. Huwag ka naman magtampo, ma'am. Oo. Okay lang yun, ma'am. Mamaylin. Oh, si Pri nga, gusto ko malagasan ng mga 600 si Pri. Oo. Sana si Pri malagasan mga 600. Oo nga, habang hindi nakikinig. Oo. What you need. Oo. Only boy, Uragon, padikit ng ninja mo dito, please. Ayun. Sige. Bakit, ma'am? Nangangailangan na din, as in? Anyways, whoever said I give a shit about you. Di mo kasi ako dinidikitan, Sir Uragon. Ayan. I guess I'm just a play date to you. Sir JND Giant, takadikit ako sa iyo. Yung aking second monetized channel account ang hindi talaga nakadikit. Sorry na talaga. Adhel Vlog, nandito na rin sa atin guys, si Adhel Vlog. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan si Ma'am Adhel Vlog, also known as... Will you Ay, ano na nga ma'am yung dati mong main channel ma'am? ADB, also known as Adhel Vlog guys. Mega love shoutout naman po dyan kay Adhel Vlogs. Welcome din po sa aking live streaming. Ma'am Betty channel T2, T4, and T12 plus 3 ma'am. Ayan. Noted po, noted. Samsakdan sabi ni Trex TV. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Trex TV. Highly recommended channel also. Legit and organic pa yan guys. Si Trex TV. Ayun. Kumusta naman tayo dyan Trex? Welcome din po sa aking live streaming. Ma'am tapos, sino ba yan? Si Ma'am Eileen. Meron akong playlist sa'yo dito. Ilan na ba? 70 out of 165 video. Ayan, 70 out of 165 video. Ka-70 pa lang ako, ma'am. Ubusin na natin. Out of 160. Wow, sana all my second account na money na. Ayan. Apo, sir, yun ang hindi nakadikit, sir, sa'yo. Anong oras ka nagla-live stream, sir? Kamoni ko lang post. Wow, sana all monetized channel na guys. Isang congratulations naman dyan guys kay Ma'am Adhel Vlog. Baka naman guys, isang congratulations naman dyan guys. She is now finally a newly monetized channel, diba? Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am Adhel Vlog. Congratulations naman po dyan sa iyo, ma'am. try to make any promises? Congrats po yan. Pababalikan kita ading Grace B Vlog. Ma'am, imo-monetize channel mo na rin yan, Ma'am Ate Ina. Mega love shoutout po sir host Dan Tamsak po. Good evening po sir, sabi ni Toto. Ayan. Mega love shoutout naman dyan kay Ma'am Simpulay Leonardo. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan si Ma'am Simpulay. Kumusta naman tayo dyan Ma'am Simpulay? Welcome din po sa aking live streaming. Board vlogger, BG lang ako Jutsu Urago. Nasa meeting lang diba? Mega love shoutout din naman dyan kay board vlogger. Nagbabalik din natin yan guys na kaibigan. Napaka legit and organic din yan guys na kaibigan yan. Si board vlogger. Kaso Juts. Juts. May Juts na pututoy. Highly recommended monetized Juts. Ang pututoy. Kung di nyo pa guys, kaibigan yan si Juts. Ayan. Nasa meeting daw. Tirahin natin ang tirahin habang nasa meeting. Host, dito na ako mag-premiere. And sabi ni Sir Mark Jacos, Sir Mark Jacos, kumusta naman tayo dyan, Sir Mark Jacos? Bombahin natin yan, sir. Ipabomba natin yan, guys. Si Sir Mark Jacos, highly recommended monetized channel yan, guys, si Sir Mark Jacos. Kung di nyo pa kaibigan yan, guys, napakalaking bahay niyan, guys, si Sir Mark Jacos. Premiere in 10 minutes. Salamat sa mga magsusupport. Ayan, sabi ni Sir Mark Jacos. Samson, balikan kita maya. Salamat sa pag-una. Ayan. Uy, walang laman yung Gcash ko, oy. Ano ba yun? Naubos daw. May nag-post na membership ako, oy. Ayoko ng ganun. Ano pa? Baka may mga katanungan kayo dyan, guys, sa inyong mga channel. Pwede kayo magtanong. Sir Mark Jacos, hindi mo ako pinipm. Na-miss ko ikaw, sir. 7 minutes na lang, guys. 7 minutes. DJ John.
When anxiety hits, sana all. Sir, alis muna kami, sir. Ma'am Jenny Kimba, thank you naman po dyan sa iyo, Ma'am Jenny Kimba. Ma'am, ingat po kayo dyan, ma'am. Ingat. Ashuriken, good evening, kuya. Uragon na yun. Si Ashuriken, guys, nandito na rin sa atin. Ashuriken ang pangalan, o, di ba? Ang mga pupoging lalaki sa balat ng pinagbalatan, o, di ba? Batang-bata pa yan, guys. O, yung mga naghahanap, guys, ng mga batang-batang papa balls, ng mga pogi balls. Ayan, sa Ashuriken yan. Oo nga. Dikitan nyo na rin yan guys sa Ashuriken kung naghahanap kayo ng mga bata, mga totoy, mga jutes. Sorry na agad. Oo. Diyan. Madami. Diyan sa ano, hindi, diyan bebe sa ano. Ako BG lang po, Sir Host. Ayun. Sir Mark, dan tusok sa premiere mo. Sabi ni Ma'am Shimmer's Vlog. Mabigyan kita ng another 1 WH, ma'am. Plus 1. Laglag naman from 243 to 235. Ayan. O, diba? O, naging jutes na naman. Meron yun. Ay, dyan ata. Bebe, oh. Shoutout sabi ni Agila Vlog TV. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo. Agila Vlog TV. Pwede ka magbaba ng ano sir, ng bahay sir. Pwede po. Oo. Wala pong limit dito guys. You can drop all your link. Ayun. Kahit link ng mga kapitbahay yung chismosa. O nga, drop nyo yan guys. Nagchismisan din natin. Agila Vlog TV. Nagbababa po ng kanyang bahay guys. All you have to do is to click on that link. Ayan. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Agila Vlog TV who is in our live streaming. Nagbabalik natin yan guys na kaibigan si Agila Vlog TV. Welcome back din sa aking live streaming. Agila Vlog TV. DJ Jonas Sagayno. Totoong tutubo yan. Tutubo yan sir. Totoong tutubi. O, diba? May tutubi ako dyan. Oh. Ina magpridan, babalikan ko muna mga dumikit sa akin na Only Boy. Bago nila bawiin, dikit nila. Mga mantatampuhin, mga yan eh. O, diba? Sir, hindi po sir. It's just a tawag dito. Ano ba yung tawag doon? Yung mga pang pang decorate, pinatayo ko lang dyan. Kasi paglalaro ng bata, natatakot siya. Diyan na sa Lundaga, dan nasisiya, diba? Sabi ni Positive Vibes 25. Eto guys, dikitan nyo yan guys, si Ashuriken. Yung mga naghahanap yan guys ng mga batang-bata, diba? May gatas pa yan sa labi. Pero guys, napaka-talented na bata yan. Ang galing ng kanya mga visualizer effect as in. Dana po sa nakapin, sabi ni Agila Vlog TV. Ayun, thank you naman po dyan sa iyo, Agila Vlog TV. Bigyan kita sir ng 1WH, sir, Agila Vlog TV. Agila Vlog TV, ayun. 1WH, sir, noten po, ayun. Dikit at tamsak sa Mi Premiere. Ayan. Guys, paalala lang guys ha. Wag kayo guys magdidikit sa Premiere because Premiere is not a video na tinatawag. Based on community policy ni Lolob, Premiere is not a video. Ayan. It's not a video yet. Diba? Premiere was set to be your future video na tinatawag. Kaya guys, wag nyong dinidikitan ang Premiere because matatawag lang kayo spam subscriber. Sayang malalagas din po yan. Kung hindi nyo pa alam, now you know. Diba? Based on community policy lang tayo guys. Yung may mga objection dyan, you can object. Yung may mga violent reaction, it's totally fine. Diba? But I will going to stand to be corrected. Ano pa? Please support lang po ayan. Sabi ni Agila Vlog, Samson on the way na kapatid. Maganap kayo guys ng madidikitan yun tama. Ano pong mga tatamsakan pa sir na T? Ayan. Ma'am T1, 2, 3, 4, 5, T7, T12. Eto guys, bawat tamsak nyo sa mga Premiere,
Bibigyan ko kayo ng 1WH. 1, 2, 3, go! Ayan. And then yung nakapin sa atin guys, it's just a couple of minutes ago. Ayun, mag-aano na yan. Si Sir. Hindi pa pala ako nagtamsak kay J. John. tamsak. Ayan, magtamsak muna ako sa mga premiere. Si Agila Vlog guys, meron kaka-graduate lang, 1,070 subscriber. Ayan. Ito guys, 60 seconds na lang guys, yung mga yung nakapin sa atin guys. Baka naman pasabugin natin guys, pabomba, as in yung sabog na sabog. He's premiering now. Ito ba? T1, T3 sir, na po ayan. Sabi ni Ma'am Grace. Noted po Ma'am Grace. 3WH ma'am, noted po ayan. Mga 1 hour. Agila Vlog TV, maya ko lang ka pasukli para hindi malaglag agad. Ayan, mga 1 oras. Ayan. Gino Remix. Huwag kayo guys mag-alala, babalikan kayo niyan guys na Shuriken. Napaka-legit and organic yan guys, napaka-talented na bata. May gatas pa yan sa labi. Pero mag-aano na, magdidibo na. Pwede nang recruitin sa pier. Sama. Kapag pwede na. Pabomba naman ako guys, pabomba ako sa nakapin. Baka naman maluoy mo. Pabomba ako guys, pabomba. Nagsisimula na guys, magsisimula na pala. It will begin shortly. Wetting. O diba, wetting daw. Wetting. Ashuriki, hindi na ako nag-iwan ng bakas. Ayan, sabi ni Agila Vlog TV. Guys, mag-iwan kayo ng bakas. So, sayang naman ang effort nyo guys. Pinanood nyo tapos hindi kayo nag-iwan ng bakas. Sayang naman. DJ Jonel sa Gino Remix. Geleng-geleng kita goyang bersama musik dari Hendro Egeng. Gaya sama-sama dengan dia kita kupas, tidak ikuti irama musik gaya yang berbeda. Angkat tangan kiri, angkat tangan kanan, kita mulai goyang geleng-geleng. Yung mga nagtatanong sa akin guys, all about invalid click. Ayan, so yung mga nag-i-invalid click guys. Ito guys, basahin nyo na lang to. Ito yung, I provided you links. Ayan, yung mga gustong malaman guys kung ano ang invalid click, kung bakit nawawalan kayo ng harang dahil sa nag-i-invalid click kayo. Ayan, yan ang policy guys ng invalid click. Ayan. Okay guys, mag-alala. Pinoprogram ko si Nightbot para lahat ng mga katanungan ninyo sa bigyan ko ng kasagutan through policy. Ayan. Ashuriken, nag-iwan ako ng bakas. Ayan. Garansyo dan pulpak sa bahay mo. Pabalik na lang madam. Sabi ni Joe Margel. Gino Remix. Guys, pabomba ako guys. Pabomba ako. Ayan. Nagsisimula na yan guys. Baka naman. Pabomba guys. Pabomba. Yung nakapin sa atin guys sa taas. Joe Margel ng puso yun, sabi ni Agila Vlog TV. At baka guys may mga premiere kayo dyan guys, lalong-lalo sa ating mga bagong kaibigan na nandito sa atin. Kung may mga premiere kayo, sabihan nyo lang ako guys ha. Time check tayo guys, 46 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening. Nandito kami guys nang bubomba sa nakapin. Baka naman guys, baka naman.
Padikit sa dingding Kuya Uragon. Ayan. Mga gamer dyan, di ako nagsusubscribe ng gamer. Sorry po. Oh, bakit? Bakit? Ano bang rason? Agila Vlog TV. Sayang naman. Sir Aldrin Gandesa, mega love shoutout naman po dyan kay Sir Aldrin Gandesa, guys. Nagbabalik natin, guys, na kaibigan all the way from Japan. Hello naman dyan sa Sir Aldrin Gandesa, mga pupoging lalaki sa Japan, o diba? Sana all mga pupoging lalaki yan. Sana all na sa Japan. Ampunin mo na ako, sir. Sa Japan. Marunong ako mag-araro. Sa gabi. Mega love shoutout na dyan kay Sir Aldrin Gandesa. Welcome din sa aking live streaming. Basta may lapad. Agila Vlog. Dito dikitan tayo. Ay, may 5 pili. Nakikinig ka pala. Sama. Oo, ayoko kasing naiinitan pag nag-aararo eh. Ayoko mag-aararo sa umaga. Best friend, si Mambuhay, guys. Ito, highly recommended monetized channel yan, guys. Si Mambuhay. Nandito kami, guys, sa nakapit sa taas kay Sir Mark Jacos. Yari na sa araro dyan. Ampunin mo ako dyan. Sige na. Dyan tayo mga araro. Okay na sana sa marunong mag-araro. As may karugtong pala sa gabi. Kasi ayoko nga mainitan. Ano ba? Secondly, all watching Kuya Uragon. Salamat. Padikit sa dingding. Dikit nyo daw yan, guys. Isang bulat nyo sa dingding, guys, para dumikit. Yari na sa araro. Tamsak host, sabi ni Ma'am Simple Ems, highly recommended monetized channel also yan, guys, yung Simple Ems, all the way from Taiwan. Ma'am Simple Ems, hayo sampan. Or Shoshi, syapan la. Mega love shoutout naman dyan kay Ma'am Simple Ems. Thank you also for joining my live streaming, Ma'am Simple Ems. Aldrin Gandesa, galing ako sa bahay mo. Salamat po, please connect. Nabel all ko na, sabi ni Samsung. Wala na si Supsop. Calling the attention of Sir Supsop. Si Uncle Supsop. Supsupin mo yan, mabudol ka din. Siya pang la host. Wow, Shoshi. Yan. Tin siya naga-shufan eh. Yang Shoshi. Haulay. Mega love shoutout Sir Aldrin Gandesa. Ang pagbatiis ng gagaling pa kay Ma'am Grace B Vlog. Eto, guys, si Ashuriken, kung di nyo pa kaibigan yan, guys, nagbabalik and legit and organic mga pupoging papa balls. O, diba? Bata balls. Hi, how? Okay. Harlem O, nandito na rin sa atin, guys, si Harlem O. Nagbabalik rin po natin yan, guys, na kaibigan. Legit and organic, highly recommended monetized channel yan na may kaibigan na foreigner na pinagkakamalan na ako ang kanyang kausap. Hello naman dyan kay Harlem O na may kaibigan na foreigner. O, diba? Pinagkanta siya ng True Tires. O, diba? Sana all. Kaibiganin nyo na rin po yan, guys, si Harlem O. Lady Ross. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Lady Ross. Nagbabalik rin po natin yan, guys, na kaibigan. Highly recommended channel also yan si Lady Ross na may code sa aking LJ. Mega shoutout naman dyan sa iyo, Lady Ross. Welcome din po sa aking live streaming, Lady Ross. Sekarang tak so ada yang baru. Ada pilihan aku satu baru. Takutnya dia pernah begitu. Masih sayang jangan. Bosan dia pasti satu sekarang tak so ada yang baru. DJ Jonel Sagayno Remix.
Sarashina mawasawahari sa tasor taratar nakahamara wawo sahihiratasa. Dia karena begitu masih sayang Nalia Patrita Sarashina masawasa hari sa tasor taratar nakahamara wawo sahihiratasa. dengar ini Oh, kabar ano daw? dengan adik kakak Ikaw yon. Lolo. Ako daw talaga yon. Ako talaga ang pinagbibintangan eh, no? Oo. Nanahimik ako, lahat-lahat na. Totoo mga support, ayun. Ano pa? Ikaw yon, hindi ako yon. Oo. Totoo ang support nyo ay na-appreciate ko, sabi ni Sir Mark Jaco. Sir Mark, thank you naman po dyan sa'yo, Sir Mark. Ayan, salamat. Always welcome po, always welcome. Ma'am Cell Life TV, nagbabalik rin po natin yan guys, na kaibigan si Ma'am Cell Life TV. Hello naman po dyan si Ma'am Cell Life TV. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Welcome back, ayan. Si Ma'am Maylin Mapili nandito pa rin sa atin guys, ayan. sekarang tak so ada yang baru harapan yang anak update status baru Sir Mark, mega love. masih sayang dengan Ano daw, sabi ni Ma'am Simple Ems. Ma'am Simple Ems, binasa ko yung pinost ni na ba yun? Ni Ashuriken, sabi niya, Sarashin nama sawa sa harisata, sora tara nakahamara, wawo sa hihiratasa. Oh. Pero hindi ko nabasa ko lang, hindi ko alam ang ibig sabihin. Sana wala nakabasa pero hindi alam ang ibig sabihin. Ora, host na yun sabi, explain na yan. Sabi naman buhay, hindi ko maintindihan, nabasa ko lang. Characters. Hi Ma'am Aileen Mapili, sabi naman ni Ate Mon Vlog, positive vibe, #25. Tawang-tawa siya, oy. Bakit mong tawang-tawa ka dyan, oy? So guys, makipagkaibigan tayo dyan sa bawat isa. Time check tayo sa mga hindi pa nakakaalam. Ayun, 55 minutes past the hour of 6 o'clock. Patamsak sa Premiere, patamsak LS Premiere. Ano ba talaga? LS o Premiere? Harlem. Oh, live pala, live. Ayun. Patamsak naman ako guys, patamsak. Sige. Ilagay natin kay T6. mau baganggu kalau nggak ada rindu coba dengar nih lagu tak so ada yang baru Anong oras ba to? May 39 p.m. Ayan. DJ Jonel Sagayno Remix. T6 guys, T1 to T7 at saka T12. Ayan. Patamsak ako guys. Yung mga nangangailangan ng WH yan guys. Joy Vloggers. Bagong-bago rin po natin guys na kaibigan si Ma'am Joy Vloggers. Bago natin guys na magiging kaibigan na, nagtusok. Ayan. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Joy Vloggers. Nabibigyan ko ng kanyang moderator function also para naman pwede na siyang makipagkaibigan or pwede na siyang mag-promote ng kanyang channel dito sa ating live streaming. Hello naman po dyan sa'yo.
ano man, Joy Vloggers, ayun. Welcome din po sa aking live streaming. Si Ma'am Miray for Vlogs, nagbabalik rin po natin yung guys na kaibigan. Bagong-bago natin guys na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada yan si Ma'am Miray for Vlogs. Bagong-bago lang yan guys sa YouTube, ayun. Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan si Ma'am Miray for Vlogs. Abay, makipagkaibigan na rin po kayo dyan sa aking long lost friend, o diba? Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Miray? Ang aking long lost friend. Welcome back din sa aking live streaming, Ma'am Miray. Guys, bombahin nyo yan as in. Dikitan nyo yan guys. Marami kayong may isda dyan kay Ma'am Miray for Vlogs. Bagong-bago yan guys sa YouTube as in. Ma'am Queen B84, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Queen B84, keeping us also in her background. Highly recommended monetized channel also yan guys, si Ma'am Queen B84. Kung di nyo pa nakikita ang kanyang kagandahang tinataglay, bosuhan nyo na rin yan guys, boso rin pag may time, nang makita nyo ang kagandahang tinataglay ng isa sa mga magagandang babae sa balat ng tinalupan niya. Oo nga, long time na kasi naman dyan. Oo nga ma'am, where have you been? Ma'am Queen B, kumusta naman tayo dyan, ma'am? Namiss ko ikaw, diba? Namiss ko ang kagandahang tinataglay ng isa sa mga magagandang babae sa balat ng tinalupan, diba? Mega shoutout naman dyan sa'yo, Ma'am Queen B84. Welcome back din po sa aking live streaming. Lady Ross, patamsak ko. Ayan, sabi ni Lady Ross. Ayan, sige. Bisi-bisihan ako diba? Sana walang bibisi-bisihan. Ma'am Lady Rose, meron kang premiere. Baka may mga premiere kayo dyan guys, sasabihan niyo ako, patamsakan natin. Sana all nagbibisi-bisihan, ma'am. T1 to T6 dan tamsak, sabi ni Ma'am Simply Ems. Noted po, Ma'am Simply Ems, 6WH. Noted, yeah. Tingnan nyo yan guys, ang kagandahan niya ni Ma'am Queen B84. As in, mabibighani kayo sa kagandahan. Ma'am, may jowa ka na, ma'am? Diba? Maganda kasi. Tinatanong yan kung may mga jowa na para yung mga nagkaka-interest, diba? At least alam niya na. Diba? Si Ma'am Ina Macri, may jowa na daw yun. Tinanong ko rin yun. Sir, dalawa po natamsakan ko. Thank you. Ayan. Sabi ni Ma'am Maylene Mapili. Noted po, Ma'am Maylene. Ayan. Sige ma'am, tamsak ka lang dyan ma'am. Naka 71 na ako ma'am. Ayan. Sige. Si Ma'am Maylene Mapile. 2WH ma'am, noted. Ayan. Ma'am AG Wargres, nandito na rin sa atin guys. Hello naman po dyan kay Ma'am AG Wargres. Ayan, nagbabalik natin guys na kaibigan yan. Napaka sweet. Diba? Napaka bait. Ayan, na live streamer. Napakalaking bahay. Kaibiganin nyo yan guys si Ma'am AG Wargres, highly recommended monetized channel. Napakalaking bahay, napakalaking palaisdaan yan. Oo nga. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am AG, ang taray ni Nightboot. Oo nga. Welcome back din po sa aking live streaming. Ang taray ni Nightboot. Bakit ma'am? DJ Jonel Sagayno Remix. Diba? MLS Auto All, diba? AG Wargres is the acronym of Mega love shoutout. Maylene Mapili si Simwa, salamat kanina. Ayan, sabi ni Ma'am AG, patamsak ako kuya ng set live ko. Pwede ba? Baka may mabudol ako. Sige. Oo. Hanapin ko yan, ma'am. Oo. Mambudol tayo. Uy. 2, 3. Saan ba yung ma'am? Ayun, new week, new goals. Diba? Sana all. Wala. May mga butterfly pa. Guys, T8 guys, activated pa si Ma'am AG. Ayan, T8. T1 hanggang T8 guys, activated pa si Ma'am AG. Kailan ba ito, ma'am? May 31, 11:50 a.m. Let's go.
T9 guys, T1 hanggang T9. Ayan. Patamsak naman ako guys. Ayan, patamsak. T9 para kay Ma'am Miray for Vlogs. T8 para kay Ma'am AG. T7, T6, T5, T4, T3, T2, T1. Ayan. Patamsak ako guys. T1 hanggang T9. At saka T12. T8 tamsak dan, ayan. Patamsak ko Pogi Uragon, baka naman, ayan. Ito guys, si Samson, baka hindi nyo pa guys kaibigan yan. T12, dating tamsak, ayan. Sige. Yung dating tamsak na guys sa T12, ano, sabihan nyo lang. Patamsak naman ako guys kay T12. Sige na, 5 na lang na tamsak, mag-iisang daan na. Sige na, maluoy mo. Mag-iisang daan na yung tamsak. Sige na. 1, 2, 3. Wala akong jacket kay, ano yan, kay kanino? T9 tamsak dan boss, ayan. Sige, sabihan mo lang ako kung ilan yung tinamsakan mo. Kay Ate Mon. Okay, Ma'am Ate Mon, wala daw na ano. Ina mag-free dance sa'yo, Ma'am Ganda. Ayan, sabi ni Ma'am AG. Ma'am AG, sabihan mo ako, Ma'am AG. Bigyan ko rin ikaw, Ma'am AG, ng ano. Even though, I know na hindi mo na kailangan ng WH, still I will going to give you WH, Ma'am. Sabihan mo ako, Ma'am, na kung ilan. 100 bakit ala harang host ura ayon. Sabi naman buhay. Okay lang po yun, Ma'am. John. Dan po T1 to T9 and T12. Sabi naman Simpulay Leonardo. Ano, bigyan kita ng 9WH. Ayan, Ma'am Simpulay. Kasi yung T12, nung nakaraang taon ko pa yan, pinatamsakan. Tinamsakan mo ng tinamsakan yun. Ma'am Shimmers Vlog T9 dan tusok. Ma'am Shimmers, ilan na ba yung tinamsakan mo, Ma'am Shimmers Vlog? +1. Ang nandito, Ma'am, sa akin is 1, 2, 3, 4, 5 WH. Ayan. Lahat na itamsak ko na, sir, kay Tito. Sige. Thank you naman. Nightboot. Best host ayun. Thank you po, Ma'am AG. Ito guys, adikitan nyo to guys. Si Ma'am AG. Yung alin? So, yung alin? And happy Sunday naman pala dyan sa inyo guys. Ayan, T9 dan, sabi ni Ma'am Grace. Noted po, Ma'am Grace. +1, Ma'am, +1. Yan baga naman. Dino Remix. Ha? Oh, hello naman dyan kay Neophytes guys. Ito, isang kaway. Kaway dong. Pretty Sunday, diba? Pretty Sunday. Happy Pretty Sunday sa inyo guys. T9 dan. Ayan. Sige. Baka may mga katanong pa kayo guys. Yung nagtatanong sa akin guys ng about sa invalid click, ayun. Yung mga nilalaro yung inyong mga guys, yung inyong mga harang, especially monetized channel. I want you all guys to know na ang invalid click is mali yon. Ayan. Ito guys ito yung code, ayan, IC invalid click, ayan. Yan ang policy na nagsasad na mali ang paggawa ng revenue, ng sariling revenue nyo. Ayan. Ayan guys, you can read the policy. Ayan. Based on community policy ni Lolo. Ayan. Ay, hindi pala si Lolo ang may policy niyan guys. Si AdSense, si Google itself. Ayan. Kaya mag-alala guys, inilalagay ko lahat ng mga link. Ayan. And yung ibang policy is hindi ko pa natatapos kasi merong mga policy na walang link. So ginagawa ko guys is inedit ko, kinapi-paste ko sa aking website account, my personal website, and then gagawan ko ng link para ilagay ko diyan kay Nightboot para magkaroon ng link. Ayan. T11 dan tusok, sabi ni Ma'am Shimmers Vlog. Ayan. Noted po, Ma'am Shimmers. +1, Ma'am. Ayan, +1. Ask ako host, Ura, okay lang ba? StreamYard ilagay ko. Premiere ko.
Mag-StreamYard ka, ma'am, and then isi-set mo, set schedule mo, and then ipapatamsakan mo gano'n. Pwede naman po yun. Ay, ang StreamYard, ang alam ko, ang StreamYard is parang diretso siya, di ba? Or isi-set mo pa siya. Ay, nai-schedule din pala, oo. Bebe Miray, sabi ni Ma'am Lindin Brade. Pwede rin po yun, ma'am, siguro. Sino ba yung mga nag-StreamYard guys madalas dito? In my head, glitter all Pwede daw ba StreamYard ilagay niya premiere? O baka ipang live mo, ma'am. Patamsak ko, ayan. Sabi ni Lady Ross. Eto guys, patamsak din ako guys. Sige na, maluoy mo. Eto guys, si Ma'am Lady Ross. Kuya, legit ba yung tutubi sa harap? Bakit ba kasi tinitingnan nyo yung tutubi? Oo, nakadapo yan dyan. Oo. Di ba? Ang galing, may tutubi ako sa harapan. T12 Dan Tusok, ayan. Ma'am Shimmers Vlog Dan Pusoy, ayan. Sabi ni Ma'am AG, ma'am, +1, ayan. Si Ma'am Shimmers Vlog +1. Ayun, noted po. Bakit ba kasi, pwede naman yung headset ko makita nyo kulay pula din, di ba? Ito kulay. SG Sangma TV, hello sir, good evening. Mega love shoutout naman po dyan kay SG Sangma TV. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan si SG Sangma TV who is in our live streaming also. If I am not mistaken guys, he is all the way from India, if I am not mistaken. Correct me if I am wrong. SG Sangma TV, and welcome also to my live streaming. Mainit din ba dyan sa inyo host Uragon? Opo ma'am, as in, promise. Tapos na premiere ni Ma'am Ate Mon Vlog. Okay, di mo lang nagsabi. Tamsak Dan, Lady Rose, sabi ni Jomergel. Ma'am Simpulay Leonardo, thank you also for keeping me in your background. Ma'am Simpulay together with Ma'am Simply Ems. Thank you guys for keeping me in your background. 16 wonderful people in the house guys. Maraming salamat sa inyo. Ayan. At baka nangangailangan kayo guys ng WH monetize and non-monetize channel. I know for sure that you will gonna need WH. All you have to do is to cast your vote in every premiere. At kung may premiere kayo dyan, pwede kayong tamsak ng inyong mga premiere. Agila Mega Love, sabi naman buhay. Nagsabi ako kanina, only boy, sabi ko, sugurin mo na natin. Alo, hindi ko ma'am nakita, oy. Sabihan nyo ako guys, para masugod natin. 3 men down, natamsakan Uragon Pogi, ayon. Thanks sa mga patamsak nyo guys, sabi ni Lady Ross. glitter all over the room. Samson, sino ba yung mga tinamsakan mo dyan, Mga dinikitan mo, Samson, natin. Mega shoutout sa mga bisdak dyan, sabi ni Lady Ross. Dan Tamsa Clay, sabi ni Mamiray. For vlogs, disable, di bali na sugod naman ang iba. Ayan, sabi ni Ma'am Ina. Sige. Hindi mo lang ako na-inform. Ma'am May Vlog, free. Andito na rin sa atin guys si Ma'am May Vlog, Tamsak. Thank you for that si Tamsak, Ma'am May Vlog. Ang kapatid ni Ma'am Ina McCreewis in our live streaming na meron siyang 177 subscribers. Sana all 200 na rin. Samson, mega love shoutout. Padikit naman please, sabi ni Ma'am Ina McCree. I am back. Oy ma'am, saan ka ba talaga galing? You're always back. Back to back. Anong kapatid? Ay, hindi pala ni Ma'am Jonas sa Lundaga pala. Sorry na talaga, oy. Ilang tatamsakan. Ayoko ang sabihin, no. 1 to 9. 1 to 9. Sorry na talaga, oo nga. I stand to be corrected as always, diba? Bully talaga yan. Oo nga, nagkamali lang. Inaamin ko naman na nagkamali ako. Diba? Oo, paulit-ulit, ganon. Tusok ulit, sabi ni Ma'am Ate Mon Vlog. Ma'am Ate Mon, thank you for that sweet tusok, ma'am. Sige na, gawin mo ng 50, ma'am. Oo na. Sige na. Ate Mon Vlog, lulutuin ko yun bukas. Diba? SG Sang Madan Pulpak, pasukli na lang, boss. Sabi ni Joe Margel, baka naman. Ma'am Cell Life, saan ka daw galit? Hoy! Ginagawa niyo ako ng kwento. Ma'am Cell Life, diba?
Mega shoutout po dyan si Ma'am Cell Life. Welcome back. Agila Vlog TV, Dan Pulpak na po sa'yo. Sabi ni Ma'am Grace B Vlog. Positive vibe, hashtag 25. Thank you also for keeping me in your background. Ang paalala ay gamot sa taong nakakalimot at kaya paulit-ulit for emphasis. Ganun yun. Sorry na. Nag-sorry naman ako. Sir, yung T7 out muna, sir. Ma'am Ina Macri, super yummy yun. O, diba? Oy, Ma'am Ate Mon, di mo lang ako sinabihan. Aldrin Gandesa Mua, sabi ni Ma'am AJ Hardwest. Uy, may vlog, dami mo sinasabi tamsak na premiere ng ate. Bilisan, konting bilis. Dami mong sinasabi, magtamsak ka dyan. Ang pagbati ay ang paalala is nanggagaling pa kay Ma'am Ina Macri, ang bully ng bayan. Oo nga. Ito ang ipalit mo, sir. Sabi ni Ma'am Ate Mon. Ay, meron na naman, ma'am. Dahil sa premiere mo host. Ayan. Sige, ma'am. Oh, May 31, 7:15. T7. May 31, 7:15. You're listening to the hottest music of Guys, patamsak ako guys, T7 uli guys. Ayun, para kay Ma'am Ate Mon Vlog. Bagong-bago yan guys. Pinalitan ko yung code niya, T7. Ayan. Huwag mo ako paiyakin, host, Ura music mo. Ngayon lang ata ako labas-pasok ng walang harang, boss. Ayan. Bakit ba? Ano nangyari? Check ko lang. Ayan. Virgin pa yan, premiere ko, sir. Naka-off naman kasi. I-on ko nga, ayan. Ayan, meron na ata. Ngayon pa lang, i-on. Naku po kanina pa. Okay lang yun. Para mabilis ang inyong mga tamsakan dyan. Next to you only boy, ikaw talaga ang presidente ng kabulihan. Walang budol dyan. Pawang katotohanan lang. O diba? Swear to God. Yun pasaway kaharang uy ura. Uragon. Psst. 8 premiere na tamsakang kupri. Sabi naman May Vlog. O diba? Palugito eh. May Vlog 8WH, o diba? Tapos ilagay ko na rin dito si Ray Carriaga, 8WH din. Thank you sir, sabi ni Ma'am Maylin. Ayun, shout out sabi ni Ma'am Miray for Vlogs. Ito guys, dikitan niyo po ako. Respect po ako agad sa inyo. Salamat po. Ayan. Ito guys, si Ma'am Miray for Vlogs. Bagong-bago natin yan guys na kaibigan, kadikitan at kabarkada. Oo nga. Bisitahin nyo yung kanyang bahay guys. Maraming bulaga as in. Super bulaga. Ako din nakatamsak na sa 3 premiere. Diba? Sana huwag tinatamsakan yung sariling premiere. T7 tusok dan, ayun. Uy guys, ipunin nyo guys yung mga tinamsakan nyo ha. Sabihin nyo guys sa akin kung ilan yung tinamsakan nyo. Hindi ko nakuha lahat, ayun. Ako din ang lead WH kuya. Sige. Oo. Sige na, magtamsak ka na rin. Sige na. Sige na. Buhay pa kaya ako niyan sa premiere mo. Oo.
patamsak naman ako guys. Sige na T12. 5 na lang guys. Sige na 5 na lang ang kailangan na tamsak ni T12. Sa akin boss yung T12 lang di ko matamsakan. Oh. 5 na lang guys, 5 para mag 100 ang tamsak. Sige na. Ay, 101 na siya. 102. Salamat naman guys sa mga nagtamsak. Ayan. Salamat. Okay. WH ko host uy. Ayun. Ilan na ba ma'am yung tinamsakan mo? Oo. Oh. Yaho, alam na this. Patamsak guys, patamsak ayan. Sabi ko na, buhay na naman si Rica Riaga, di ba? Ang isa pang kapatid ni Pri. Time check tayo guys, 18 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening. 22 wonderful people in the house. Hello po dyan sa inyong lahat. And thank you for keeping me in your background and for tuning into my live streaming as well. Ayan. Dana po sa nakapin po. Ayan. Sabi naman positive vibe. Ayan. Positive vibe. Hashtag 25. Ayan. Positive vibe. Hashtag 25. 1WH. I'm noted. Ayan. Ma'am Jo, nasa Lundaga lang sa Kalam. Jo, nasa Lundaga lang sa Kalam. Sweetie Lady, harang is buhay na ayon. O, diba? Si Ma'am Sweetie Lady, also known as Buhay. Keeping us in her background also. Maraming salamat naman po dyan kay Ma'am Sweetie Lady, also known as Buhay. Si Ma'am Adel na naka-background sa atin, guys. Kaibiganin nyo to guys, si Ma'am Adel, yung mga nangangailangan niya ng ng pabomba sa kanilang mga premiere. Ayun, nagsusupport yan guys si Ma'am Adel Sulit, o diba? Bombahin kayo yung guys. Oo nga, nambubomba kami. Ang team Adel Sulit, o diba? Ma'am Claridel, nandito na rin sa atin guys. Hello din dyan po kay Ma'am Claridel Ilangan. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan. Nagla-live streaming tuwing alas 3 hanggang alas 5 ng hapon. Ayun, everyday yan si Ma'am Claridel. Kanina, nandun ako kay Ma'am, ay hindi pala, yung pamangking ko pala yung nakaupo sa computer. Nandun kay Ma'am, kay Ma'am Claridel, di ako makasingit kasi nagmo-module nga, ayan. Pero naka-BG yung isang tab kay Ma'am Claridel, ayan. Sino ba? Queen Celeste Francisco. Oy, magbabalik natin guys na kaibigan si Ma'am Queen Celeste Francisco. Kumusta? Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Queen Celeste Francisco? Welcome back, Ma'am. Na-miss kita, Ma'am. Oo nga. Adel Suliti 6789 dan, ayan. Sabi ni Ma'am Adel. 4WH, Ma'am, ayan. Kaibiganin nyo to guys. Sa wakas, pangatlong pasok at napansin. Thank you. Ma'am Claridel, sorry naman. Uy, oo nga. Long time. Oo nga, Ma'am Queen. Ito guys, si Ma'am Claridel Ilanga. Ayan. Kaibiganin nyo to guys. Napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel yan si Ma'am Claridel Ilanga na ang anak niya guys, si Ma'am Tim Shobi at saka si Ma'am Adel Sulit. O, diba? Tatlo silang monetized channel account na mga vlogger. Aldrin, mega love shoutout ang pagbatis ng gagaling pa kay Ma'am Queen Celeste Francisco. Mega love shoutout Ma'am Claridel Ilanga at Ma'am Jonah Salundaga. Sabi ni Ma'am Grace B. Vlog. Ano pa ba? 24 wonderful people in the house guys. Maraming salamat sa inyo. Makipagkaibigan kayo guys. May mga premiere kayo, sabihan niya ako guys ha. Shout out sa mga walang jowa. Hi mga lodi, ang pagbatis ng gagaling pa kay Samson, diba? Buti wala. Ayun. Ma'am, wala ba kayong papatamsakan dyan, Ma'am Ma'am Claridel? Grace B. Vlog niya ho, sabi ni Pri. Patamsak naman, sabi ni Lady Ross. Husky, easy. May premiere din pala. Ilagay ko ma'am, ayun. Hindi ka nagsasabi mga premiere mo. Sabihan niyo ako guys kung premiere nyo, ha? Sabihan niyo ako guys kung may premiere kayo. Para patamsakan natin yan.
Kailan ba to? May 31, 1 p.m. Ayan. DJ Jonah. T10 guys, T10. Kompleto na tayo guys. T1 hanggang T10 at saka T12. Patamsak ako guys, patamsak. T10. Para kay Lady Ross. Samson dan sa bahay mo, Ludi, pasukli. Harlem O, dan po, ayan. Shoutout sa lahat ng pinagpala. Have a blessed day. Sana all pinagpala ng ano ma'am. Patamsak sa mga nagmamahal, nasaktan, nag-vlog, laban. Ang daming hugot nito. Tubuhin ko to. Pati ako nadadamay. Nagmahal, nasaktan, nag-vlog. Maraming hugot to. Lake Chris, tamsak dan sabi ni Sir Joel's Finest. T1 hanggang T10 tayo guys. T1 hanggang T10. Rick Ariaga, 8WH. Noted na pre. Oo, kanina pa. Ma'am Sen Live TV also keeping us in her background. Si Sir Aldrin Ganle sa T1 daw. QTG, harang is life. O, di ba? Si Ma'am Buhay. Ma'am QTG, kumusta naman tayo dyan? Thank you for that. Mga paharang mo dyan, ma'am. Paiwan lang ng bakas, sabi ni Joe Margel. Sa mga didikit na balikan, babalikan ko kayo mga idol. Ayan. Ang pagbati, ayan paalala guys is galing pa kay Joe Margel. At yung nagtatanong sa akin guys, I know na naka-background sa akin yung nagtatanong tungkol sa invalid click na tinatawag. Ang invalid click guys ay ang paggagawa ng sariling revenue nyo using your own IP address. Ikaw lang yung gumagawa sa inyong revenue kung bakit nakuha mo yung revenue mo. Ito guys, ang kasagutan niyan guys, ayan. Ang invalid click kung bakit nawala ang iyong advertisement at nawala yung harang mo dahil sa kagagawan mo din. Ayan. Pwede mong basahin yan guys. Yan ang community policy ni AdSense. Hindi ni Lolo ha. Nagmahal, nasaktan at nagpuri sa Diyos. Happy Sunday. God bless all. O diba? Sabi ni Positive Vibes. Ito rin, isa rin po. Nahugot din. Dinamay pa. Yung Diyos na nasaktan siya. Oy, siguro nasaktan to. Tapos nag-madri to. Tapos nag-vlog. Hello naman dyan sa mga nasaktan. Dinamay yung Diyos. Tapos nag-vlog. DJ Jonel Sagayno Remix. I'm standing on the edge of time. I've walked away when love was mine. Caught up in a world of a uphill climbing. Tears are in my mind, and nothing is right with no remedy. 'Cause you came and Ano ba? 14 wonderful people in the house guys. And magtamsak na kayo dyan guys. Magtamsak na kayo. 20 minutes na lang guys. 20 minutes more to go. Time check tayo guys. 26 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening. Yung mga nagdi-dinner dyan guys, diba? Pakabusog po kayo. Yung mga hindi pa nagdi-dinner at ang mga nagluluto pa, abay sarapan nyo po yan. Si Ashuriken, nandito pa rin sa atin guys. Ashuriken. Baka naman guys, hindi nyo pa kaibigan yan si Ashuriken. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan nang makita nyo ang kapugian niya. Oo nga, ng batang yan. All done, sabi ni Sir Joel's Finest. Sir, noted po sir. Bigyan kita sir ng 10WH. Aldrin Gandesa Dan, nagmahal na sakta, nagtamsak. Kalain mo yun. Ang daming hugot na yun. Sa iyo palang host, busog. Ginawa akong pagkain. Kalain mo to. Guys, 10WH, T1 hanggang T10 sa mga nangangailangan ng WH, monetize and non-monetize channel. Oo nga. I can see
Si SG Sang Matibi guys, nagbabalik natin na kaibigan niya, nagbababa ng kanyang bahay, ayan. Dan T3 sabi naman Miray, wow, nag-ano, kailangan talaga, oy. Miray 4 Vlogs, 1WH, dinner done, no, diba? Sir Mark Jacos, nandito pa rin sa atin, si Ma'am AG, si Samson guys, eto si Samson, baka hindi nyo pa guys kaibigan, shower done. Sana all, nakapag-shower na, nakapagdikit na, diba? Nakakain na. Bigay mo na lang kay Lady Rose Kuya. Wow! Sige, donate. Donate to Lady Rose. Ayan. Noted. Katatapos ko lang ng kain. Sana all kumain na. Sana nabusog kayo. Oo nga, sa mga kumakain, sana nabusog kayo habang ako dito nagpapakagutom. Ang sama. All done sa dinner at shower host. That's what I mean. Sige. Ay, tanggalin ko pala. Hindi ka pala nagtamsak, sir, ha? Diba? Bilis ako kausap. Oy, Ashuriken. Tuwang-tuwa ka dyan. Nakita nyo yan guys sa Shuriken kasi malapit na yan na mag 18 years old. Ang batang-batang yan. Totoy na totoy pa yan guys. Malapit na yan guys na isabak sa pier. Isabak namin yan sa pier. Isasabak na. Kami kaming kita dyan ni Pre. Kaibiganin niyan guys si Ashuriken. Tulungan ko yan na ma-monetize din ang kanyang channel guys. Si Ma'am Simply M, stay 10. Thanks Ma'am Cell Life to sabi ni Ma'am Grace B Vlog. Miray 4 Vlogs. Dana daw sa'yo si Ma'am Cell Life TV. Harang is life. Dante for Kuya Kai. Lady Rose mo na lang ibigay lahat Kuya. Sige. Plus 1. Okay. Dana po host sa nakatamsak po, ayon. Sino ba yung tinamsakan mo, ma'am? Sino ba yung nakatamsak sa'yo, ma'am, na dinan mo? Niyari mo na yung nakatamsak mo sa'yo. May vlog kapatid ni Pri na maganda, diba? Dana po sa nakapin po, ayon. Sabi ni Positive Vibes. Positive Vibes, bigyan kita ng another 1WH. Ayan, noted po. Isang tamsak lang, Atimon Vlog, sabi ni Sir Joel's Finest. Isa lang, ubusin mo na sir, sayang naman. You have to, guys, if you are a non-monetized channel, you have to work out for your WH also. Diba? And kung meron kayong alam kung nagbabiral lang yung channel, totally fine with us. Ayan. And kung nangangailangan kayo guys ng WH, I am giving away free WH. Hindi ko pinapahirapan yung mga taong nandito sa akin. I just want you all guys to get monetized also. And that's all. Ano ba yan? English yun. Hindi ko rin naintindihan kung ano ibig sabihin. Patamsak sa mga hindi pa kumakain kasi walang ulam, asin, tubig, mga lude. Diba? Mag-LS ba si Pri, Kuya Uragon? Oo. Ashuriken. Mag-LS yun si Pri. Kagabi ay nung isang gabi may night boot doon, Ashuriken. Hindi mo inabutan. Mamiray noted po ayan. Hindi mo inabutan yung yung night boot doon kay Pri, ang sipag. May night boot yun si Pri na na napakasipag, lahat sina-shoutout. Tapos napagkakamalang ako daw yon. Nanahimik ako sa isang sulok, oy. Si Ma'am Simply Ems, ayun, noted po Ma'am Simply Ems. 8, 9, 10, 11, 4WH, Ma'am Simply Ems. Noted po. Salamat po host sa Busilak na Puso na Tagda. Thank you. You're always welcome guys. You're always welcome. Pati kay Ma'am Adel Sulit. Tapos pinagkakamalan nilang ako daw yon. Oo nga. Yung night boat ni Ma'am Adel Sulit at saka ni Ma'am Jonas Salundaga. Pati kay Ma'am pati kay Ma'am Claridel Ilaga. Tapos sabi ni Harlem ako daw yon, akalain mo yon. Yung iba host, Sarina Tamsak, ayan. Sige. Galing ng nightboat, Inglesero pa. Oo nga, Inglesero. Tapos Pri, ako yung napagkakamalan nila.
Ikaw nga ata yun, hindi nga ako na ano, brown out niya sa amin. Oo. Galing ang galing. Bakit ba kasi ako napagbibintang? Nananahimik ako, alam nyo yun. Dan Tito. Ala, nakakailangan talaga. Trex TV nagbababa po ng ganyang bahay, guys. Tamsak na Sir T1 hanggang T10, sabi ni Sir Aldrin Gandesa. Noted, Aldrin Gandesa. Aldrin Gandesa. Ayun. 10WH. King Prince Muhammad Rian. Mega love shoutout naman po dyan kay King Prince Muhammad Rian. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan. Si King Prince Muhammad Rian. Si Rian Maksam. O diba? Mga pupoging lalaki sa balat ng Saudi Arabia. Mega love shoutout naman po dyan kay Rian Maksam. Welcome back din sa aking live streaming, Rian Maksam. Baka guys, hindi nyo pa kaibigan yan si Rian Maksam guys. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan, diba? Mga pupoging lalaki yan guys, sa balat ng mga pinagbalatan, diba? Sana all pogi. How to be pogi, sir? Kailan ba to, sir? Kailan ba tong premiere mo? Ay, magtamsak na muna para matanggal ka na yan. June 1, 10:15 a.m. DJ Johnny Sagano. Si Ryan Maksam, diba? Ryan Maksam. And paste. T11 guys, T11 para kay Ryan Maksam. T11. Sir, T11 ka, sir. Sa sobrang talino ng Nightboot, alam na mag-English. Huwag ka magulo kuya, nakapokus ako. Lodi Uragon, ano po yung ibig sabihin ng WH? Public Watch Hour. PWH, totally yan guys. PWH, ibig sabihin Public Watch Hour. Kailangan nyo ng 4,000 Public Watch Hour para ma-monetize ang inyong channel. Besides sa 1,000 subscriber guys, ang requirements is 1,000 subscriber and 4,000 Public Watch Hour. Yeah. So, ngayon pa lang guys, kailangan nyo ipon-ipunin ang 4,000 WH. Good evening host, sabi ni Ma'am Checha. Ma'am Checha, kumusta naman tayo dyan Ma'am Checha? Uy. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am JM Channel. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan si Ma'am JM Channel. All the way from Cavite pa yan. Highly recommended monetized channel also yan si Ma'am Checha, also known as JM Channel, who is in our live streaming. Mega shoutout naman dyan si Ma'am Checha. Welcome back Ma'am sa aking live streaming. Sa live TV, lahat daw, noted. 11WH ma'am, meron tayong T11 guys. Baka naman bago-bago guys, T11 para kay Ryan Maksam. Positive vibes dan Kalembang ma'am. Ayan. Jonas Salundaga, hi ate. Diyan ka muna ate, nagtatamsak ako, need ko WH char. Charot. Tamsakan nyo na guys, tamsakan nyo. 10 minutes na lang ako guys. Kasi magto 2 hours na rin ako. Kain muna ako bago magtamsak sa mga premiere. Hindi, magtamsak ka muna ma'am. Oo nga. Kasi 11WH ang makukuha. 12WH guys. T1 hanggang T12. Ayan. Sa mga hindi pa nagtamsak guys, ayan, T1 hanggang T12. Ano ba?
DJ John Sagano Mega love shoutout po, Tita Jonas Salundaga, Tita JM Channel. Nagugutom na ako, halos katatapos ko lang maglinis. Maawa ka naman, sir. Ma'am, walang awa-awa pagdating sa WH. Oo nga, magtamsa ka muna dyan, ma'am. Sige na. Oo, sige na, ma'am. Sige na, ma'am. Ma'am Grace, +1, Ma'am Grace. Ayan. Oy, Ma'am Cheche, di ba may premiere ka, Ma'am Checha? Eto, Prayer Brigade. So, di ba? Brigada. Copy, ayan. Pasasalamat, o, di ba? Ilagay kita, ma'am, sa T14. Despite any turmoil, I'll be proud of my soil. Kailan ba ito, ma'am? May 30, 10:15. Ngayon pala yan, May 30, 10:15. T1 hanggang T14, guys. T1 hanggang T14. Ayan. Tatamsa, guys. 14WH, guys. 14WH. Bebe Mirai. Noted sa mga dumikit. Ayan. Rian Maxam, T11 dan. Sabi ni Ma'am Shimmer's vlog. Noted po, guys. Plus another 1WH, Ma'am Shimmer's. T11 dan. Huwag kang magulo, Bebe Chin. Need ko WH char. Sino na ba yan? Positive vibes, +1. +1, ayan. Si Ma'am Mirai, +1. T11, Linlin Brade. Ma'am Linlin Brade, ilan na ba yung tinamsakan mo, Ma'am Linlin Brade? T11 dan. Noted. Ay. Ay, hindi pa pala. Ang T13 pala. Tapos, ay, hindi pa pala. 9:45. Ryan Maxam Dan. Sabi ni Ma'am AG. Ayan. Noted po, ma'am. Plus another 1. Ilan na ba, ma'am, lahat? Hindi ko kasi, guys, nakuha lahat, guys. Ipaalala nyo sa akin. Patamsak naman kayo dyan. May mga loads. Stay positive sa life. Hindi sa COVID. Laban. +2, sir host. Sabi ni Rick Ariaga, +2. Noted. Okay, +2 din to. Si Ma'am May Vlogs, +2. T13. DJ John Sagano For once you stood there. Tell me indeed, feel back down. Tomorrow's getting harder, make no mistake. Looking, make your own breaks. It's mine, it's mine. It's Ate Ina Dan po tuso. Kaya sabi ni Ma'am Linlin Brady, guys, sabihan niyo ako, guys, yung T13 same lang sa isa kay Ad. Oo nga, na-skip ko pala yung hanggang T14. Pero yung T13 parehas lang pala. Ma'am Smooth Just with Rusty. Hello naman po dyan sa Ma'am Smooth Just with Rusty. Nagbabalik rin po natin, guys, na kaibigan si Ma'am Smooth Just with Rusty, o diba? Copy and paste. Guys, ulitin ko, guys, hanggang T13 tayo, guys. Kasi si Ma'am Ina na-doble ko, ayan. Palitan ko si T13, ayan.
Hanggang T13 tayo guys. T1 hanggang T13. Ayan. Hanggang 13 lang. Ayan. Remix. Ma'am, binago ko po ma'am yung T13, ma'am Shimmer's Vlog. Ayun, parehas lang yun kay ma'am Ina Macpri. Kay ma'am CN channel na guys, pinalitan ko si T13. Magtusok na kayo guys, 5 minutes na lang ako guys, 5 minutes. Oo nga. Samson noted po, drop ka po ng bahay, ayan. Tapos sabihan niyo ako guys, 5 minutes more to go. 43 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening. Pri? Hindi ka pa magsisimula, Pri. Ayan. Ilipat ko kayo guys kay Ma'am Jonah sa Lundaga. Nagpapatamsak din yun ng premiere. Ayan. Si Ma'am Jonah sa Lundaga. T13 JM tamsak dan, sabi ni Sir Joel's Finest. Plus 1, sir. Wala, 5 minutes na lang. Opo guys, Maylin Maningat 3 tamsak host. Mega love shoutout naman po dyan kay Maylin Maningat. Bigyan kita ng iyong moderator function, Ma'am Maylin Maningat 3. Ayun. Para naman pwede ka naman magbabawa ng iyong mga sige pre-set up na ko yan. Mag-ML ka na rin, Ma'am Jonathan. Uy, ako nag-ML ako. Oo nga. Kanina nag-ML ako. 10 star. J. John. Diba? Yung kay Bebing account. Thank you, host. Ayan. Yung kay Bebe yun na account, T13 Dan, sabi naman Miray. Another 1 WH, ma'am, by host, sabi naman City Lady. Ayan, sige lang. May upload ako na ML free, fresh pa. Wow! Fresh. Sana all. 2 minutes more to go, guys. 2 minutes more to go. Bye na host, kain muna. Sige lang, Ma'am Atimon, sige lang. Salamat, Ma'am Atimon vlog, ha? Hindi ka nag-LS mong kanina. Epic comeback, diba? Sana all. Epic comeback. Ang gamit niya si Gakut Kaka. Ay, tama ba? Si Gakut Kaka ba ang gamit mo, Pri? Tingnan mo maya ha, patamsak na din. Oo nga, nandito ako Pri. Sino ba yung gamit mo? Si Gakut Kaka? DJ Jonel Sagayno Remix. Sana all nag-upload ng ML. Ako ang favorite ko talagang sa ML sino na ba yan? Si Leslie. Dan T6 kuya Gakut Kakaya. Sige. Another 1 WH, ma'am, noted. Salamat host, luto muna ako. Husband duty, bye-bye, salamat sa iyon. Sige si Samson. Pasarapin mo yan. Na alls. Oo nga guys. Ilipat ko pa yun guys kay Ma'am Jonah sa Lundaga. Kung di nyo pa kaibigan yan si Ma'am Jonah sa Lundaga, ba makipagkaibigan na rin po kayo dyan. Sino ba yung binan mo dyan, pre, oy? Diba? Host, may previous tamsak ako, sabi ni Joels. Talo na kay Ma'am Jonah, ayan. Hindi pa naka-live siya. Naka-live na ba? Hindi pa. Ayun, naka-live na siya. Ayan. Ay. Eto guys, ilipat ko kayo dito guys kay Ma'am Jonah sa Lundaga. I-review ko na lang lahat ng premiere guys. Kunin ko yung inyong mga tamsak doon. Ayan, sa live chat. Ilipat ko kayo dito guys. Dante 7 kuya. Ayan, sige. Noted another 1 WH. Sige sir, tomorrow na ako magtamsak. Ayan, sabi naman Cheche. Sige. Eto guys, pwede kayong lumipat dito kay Ma'am Jonah sa Lundaga. Mag-dinner na rin daw kami. Gutom na ako.
Lalo na kayo dito guys, pwede kayong tumalon guys dito. Ayan. Ako po ang inyong lingkod guys, nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat and maraming salamat guys sa inyong lahat, diba? Sa mga sumuporta. Ayan. I love you all. Bye guys. Ciao.